Magandang araw, gusto ko lang pong share ang isang tourist spot pa ng Mt.Kulis dito sa Tanay, Rizal ay yung swimming pool po na yung tubig niya ay nanggagaling sa Lion Falls mula sa registration ng Mt.Kulis. At kung lalakarin niyo po hanggang dito sa swimming pool po, nasa kalahating oras. At kung gusto niyo namang sumakay at yung tinatawag nilang 4x4 po, 50 pesos po isang katao. Sobrang lamig ng tubig dito at siguradong makakapag-relax ka at napakatahimik ng lugar. Sa mga nagbabalak po na gustong pumunta ng Mt.Kulis, sana po mapuntahan nyo din po ang isang swimming pool na ito na isang pinagmamalaki nila. At ang tubig nito ay nanggagaling po sa Lion Falls at sobrang napakalamig. Panoorin po natin ang lahat na pwedeng puntahan dito sa Mt.Kulis. Dito sa spider wave po nila, napakaganda. At dito po sa Sambong Peak po nila, sobrang lakas po ng hangin at talaga namang napakaganda po ang mga tanawin dito. Tara na guys, panoorin na natin yung mga pwede nating puntahan dito sa Mt.Kulis. Shoutout po sa mga taga San Quintin, Pangasinan na Barangay Alak na Imbaggal daw yami na po. San Carlos City, Pangasinan, Barangay Kaingal. Shoutout po sa inyong lahat. May Santosya aguud si kayo namin. At ito na nga guys, yung isang pinagmamalaki ng Mt.Kulis. Ito po yung swimming pool po na nanggagaling sa Lion Falls. At sobrang lamig po talaga ng tubig nito at talagang makakapag-relax ka po dito. Sana po ma-experience nyo din ang makapunta rito. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘 영원히
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. Shoutout nga pala sa mga lahat ng mga kailokano ko dyan na naimbag nga aldaw yung amin na po. Sana po nagustuhan nyo ang isang tourist spot na aking na-share po sa inyong lahat. Feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs, nah, we got this, so rest assured. When I think out loud, there's always a crowd, smoking heavy clouds.